Sukapit bahay mong tinauan mo sa naning gulay, nagareklamo pa. Hello, what's up? Welcome sa aking panibagong edisyon ng Shoutout. Shoutout. At syempre bago natin simulan ng video na to, kayo ay aking inaanyayahan na mag-follow at syempre mag-subscribe na rin ho kayo sa aking YouTube channel na ang pangalan ay Irakman TV. Bago tayong patuloy, isang maikling intro. At syempre, gusto ko munang i-shoutout tabi, no? So mga kapitbahay mong kung makagatos ni kang kalunggay ninyo, pag una mo sinrasutag tanom. No? Hindi ba sa magpara maram sa taon na nagtanom? Kung makagatos, pag una niya sinra katong tanom na kalunggay, sasabihin, parang nga kang kalunggay, magparam pa. Parang nga ni kalunggay, nga tadi ka nagtanom. Kung nagtanom ka, hindi kinta na paglas mo sa pintuan ni kan lasngag ninyo kan balay ninyo, di makagutos ka na ning sa dari mong kalunggay. Da man problema magutos ka ning kalunggay. Kundi magparami ka. Amo tayo ba amo? Tabing da ribok. Kina pag nasabihan ka sunagutosan mong kalunggay na kapitbahay mo, chismo sa man, ipinagchismis ka, na kapag nagaparagutos ka ning kalunggay, di ka man nagpaaram. Wana, pag inigchismis ka, maingat ka. Ano kan dapat mong gibon? Dawa ka simpleng bagay. No, sabi natin kalunggay sa nakatun. Dahil ako sa tagtanom, magparam ka sa ako para da kitang duaribok. Kakapal ni kanawang mo. Makigatos ka na ning kalunggay, sabihin mo pang kan ngayang roluyos na nga kandaon, gurang na ngaya. Matay no ko mo pang linti. Gago! Pangduwa, sukapit bahay mong tinauan mo sa naning gulay, nagareklamo pa. Nada kuno bangot so tinaw mong gulay. Kinta na di mo tinanggap. Imbis na magpasalamat ng lintian ka, tinauan ka pang gulay, naramdaman ka pa, kung da ka panira. Hindi mo nasakit na sa'yo, sukapit bahay mo, may maraot mo pa. Pangtulo. So kang ilala mong nagapareklamo pagali sa birthdayhan, na di ko ni siya pinadaran. Ano ang nalito siya kan? So, salad. Na di ko na siya pinadaran ng salad. Tapos lumpia ko nung Shanghai matabang. Ikaw ka na sa nanganin, nagreklamo ka, pakinta na di ka man na gito, tari ka mong pati nimbitaran. Sa pakunta ba sa ika? Pangupat, last na kade, sukapit bahay mong mahilig magbintang, nakisyo, ako kuno, so nagukuno manok ninra. Uli ina niyang, katulabing tugas, gurang na nga ni.